Yung mother talaga. Patahimik ko. Makakaloka kayo? Ba't ganito lang? Shoutout sa 6 viewers. Jashara, RC. Shoutout sa iyo. Downy Sunrise Fresh. Doble kapit bango. 6.25 lang. Roll tayo. Rollback daw. Naka-price rollback mode. Ang Birch Tree. Pre, gabi na. Ba't ka nga nag-lockdown pa na ba sila? Wow, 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 bakit nabugay na? Kunti lang yung sabon nilagay ko nung mar. Ano? Wala na nga. May nakita ka sa baw dyan? Ang ingay nyo. Eh, bukas lang ha. Shoutout
ESLB. Shoutout sa'yo. 7 viewers, may galab siya. Thumbs up po. Ha? Azara. Azara. Ay, sakit ah. Anak, huwag naman hahalis yung mga toy. Sakit ah. Ay, nga, tinamaan din ako. Tapos Kuya Carlo. Ah, Ay. sakit ah. Magaan pa nga yung lumipad. Dapat ito. Yan, may na. Dapat ito. 8 viewers, may galab siya raw. Kaya ko nilamig dito. Wala. Team viewers, may galab shoutout po sa inyo. Hindi ako nakapag-live na maayos gabi. Nagkaroon ng problema yung internet. Walang signal. Team viewers, shoutout sa iyo guys. Sa inyo guys. 12 viewers, o ba? 12 viewers na yun ngayon ah. Wala kasi akong damit kaya nagpumunta. Oy, Maria Fricalas, shoutout sa iyo. Yan, Ano mo pa? Ano pa? malinaw man. Ang gano'n. Walang tuyo, Mar? Hindi ka nagkaroon ng tuyo? Minute lang natin, wala pa naman.
Shoutout sa 4 viewers. Kain tayo. Kain guys.
Shoutout sa Sangkay Pops Vlog. Shoutout po. Ay! Shoutout. Pops Vlog, may galab shoutout sa'yo. Kumustang araw natin ngayon? Ayan guys. Nakuha ko na rin. Ay, mahal. Wala pang ang password. Ayan guys. May video na tayo guys. Yung ATM na lang sa Lunes po natin makukuha. Wala pa si Sangkay B-Boy eh. Tuwan-tuwa yung si Sangkay B-Boy pag nakita niya to. Pero hindi ko pa na ano sa ano ko sa Chrome ko. Hindi ko alam eh. Papatulog ako kay Idol B-Dogs. Si B-Dogs sa magpa-ano nito. Kinap ko na eh. Kahapon ko lang itong mga kuwaray na kuha, Lunes. Nakapag paano tayo. Number 2. Ayan guys, oh. Yun. Salamat. Ay, ito sa team na to. Sino ba nakakaalam dito kung ano sa tawag nito sa bangko? Ano sa pag-YouTube paglagay ng account. Thank you Pops Vlog. Thank you, salamat sa pag-congrats. Meron na tayong ATM guys. Pag mayroon tayong money, pwede natin deposit. Ay ano pa lang. Papel pa lang yung ATM, hindi pa. Sa Lunes ko pa makukuha. 5 viewers, mega love shoutout. So, pasensya na kayo guys, maingay yung aso. May parang hindi aso. Gutom na yata. Ilang taon na ako nag-YouTube? Aba, matagal na ho. Ano na yata? 4 years yata. Pero ngayon lang nakaranas sumahod. Ngayon lang nakaranas na sumahod. Okay, sipag lang po. Thank you Pops Vlog. Salamat. Sana. Sipag naman mag-vlog. Kaso lang talaga wala lang viewers. Hi Pops Vlog, dikit ko na rin to sa'yo. Oy tol, Joey, Sniper, may galap shoutout sa'yo sa guy. Kumusta? Dikit ko na, Pops Vlog sa ano. Tol, tusok. Thank you. Okay, sipag lang po. Oo nga eh, kailangan talaga sipag. Salamat sa ano, Joey Sniper official sa tamsak natin dyan. Shoutout kay B-Boy. Nasaan ka na B-Boy? Sangkay. Wala na yung... So yung akong damit na yan. Alagad ni Joey. Thank you Sangkay. Joey sa ano, alagad mo. 5 viewers at 6 thumbs up. May galap siya. Dali mo nga ito. Diyan. Bang damit. Di ba naman yung katawan niya?
6 viewers in the house. May love shout out. Pachi. 6 viewers. Uy, thank you Sangkay sa mo, mga tagad mo natin dyan. Ayan, meron na tayong apply tayo sa video guys. Salamat po sa mga malakas ng loob sa akin na magkuha ng video. Sa Lunes na lang natin to abangan yung ATM. Alagad ni Joey. Congratulations, thank you Sangkay. Joey Sniper Special, shoutout sa'yo. Thank you very much. 7 tamsak ng galab shoutout. Kung gusto nating lumago at magbenta sa buong Kamaynilaan, pulis na may mataas na posisyon ang kakailanganin natin. Sige, boss. Gagawa ko ng paraan. At isipan ko kung ano dapat natin gawin. Tara na. Balik tayo sa pasagala. Tara. Sweetie Mitch, mega love shoutout po. Salamat po sa pagpasyal. Hinggang itang jacket. Uy, ano yung hulog mo? Sulat mo. Mega love shoutout po. Kumusta po? Telma, para sa supplies natin. Bilisin mo ha. Sweetie Mitch, mega love shoutout. Bigit ko po. Thank you very much po sa pagpasyal. Wait lang, mute ko lang kasi nanonood kami ng tanggol. Shoutout pala kay Sangkay Bidogs. Siya po mag-aasikaso ng ko. Siya magpapasok ng ko yung bank account ko sa YT ko para ngayong darating December ay makasahod tayo. See to meet Yahoo, sabi ni Joey Sniper Official. Sangkay, thank you. Ma'am Sweetie, thank you po. Salamat po sa pagtambay. Back na lang ako, magsasampay lang ako, tol. Sige. Tol, salamat.
Shoutout sa 5 viewers at 7 thumbs up. Dito muna ako tambay. Thank you, Ma'am Sweetie. Salamat po. Basta bakit nakatira si Gapo Alcantara? Pinagsasaksak siya. Nakilala pa kung sino may gawa nito sa kanya. Si Cortez daw. Boss, may checkpoint. Delikado to. Walang aatras, mahalata tayo. Mando na. Manda ka. Magpapalat na. Eh, parang namumukha ko kayo ah. Kayo yung anak ng kasamahan kong pulis. Patay. Ito ang Totomax Primetime 5. Tapon yan. Patay na ako. Programang ito, Buti mo naman. For viewers, welcome host. Thank you rin po sa pagpasyal. Thank you very much. Alisin mo lang maayos, hindi yung ganyan ha. Ang kumayo ka dyan. Up. Ma'am Sweetie, nandito po ako sa bahay mo. Tingnan lang natin, check lang natin yung mga videos. May pansit, sarap. Ito tayo sa pansit na nakahain sa mesa. Wow! Bihon. Ano mga sahog nito? Bili ko lang po yung video nyo. Dito toy. Ma'am Sweetie. For viewers, may galab shoutout po. Dito toy. Saan sa kung naman? Charge. Kapanood din yan. Naka-play yan. Dito toy. Tapon yan ah. For viewers, may galab shoutout at 7 thumbs up. Shoutout po sa inyo. Happy birthday! Handa para sa iyo, nanay. Three viewers in the house, may galab shoutout at 7 thumbs up. Shoutout po sa inyo lahat. Kumusta po ang ating araw ngayon? Tumal pa rin ang pagtitinda namin ngayon mga kwaray. Mahina pa rin ang prutas. Baka sa ano na talaga yan, Pasko. Sa bagong taon. Sa bagong taon talagang pukpukan yan. Maraming tumal. Sa video mo po, sa video Ma'am Sweetie pa rin. Nakatamsak na po. So viewers, may galab shoutout. Gusto natin. Dito pa rin po ako Ma'am Sweetie. Saan mo? Sweetie. Ibang bansa ba to? Guys, natin siya. Nakapag natin na ako. Ayos mo muna lang. Ayos na po mga po. Luis Gustavo, shoutout po. Gustavo, shoutout. Ako na. Ano? Dito toy.
Uy, ano? Sino kaya to? Luis Gustavo, baka yung mga ano natin to, mga followers, mga subscriber. Shoutout sa iyo. Hit ko tayo. Mahulog ka na! 7 viewers, may galab siya raw. Alright, dyan, huwag makulit. Huwag makulit. Oo, may na. Nakikinig. Sa ba yan? Ayaw. Ayaw mo. Sige, palo ka, Papa. Kulit ang anak ng mga kaway. Aba. Iyak yan, iyak. Mute lang, iyak. Sunod ko rito mga kawaray si ano. Saan kay Joey Sniper Official. Play natin yung short video niyo. Nagam. 3 viewers in the house, may galab siya raw. Ano mo na, abridya mo na. Ipalit dyan sa ito. Ano nagyan sa inyo? Ano ito dire? Sa'yo pa rin, Ma'am Sweet. Imong Sweetie. ganang buot na siya na. Sige, balik ko na dyan. Naku, yung ano mo? 4 viewers, may galab siya raw. Huwag yan mo sa hanggang. Dahil na po kay Ma'am Sweet. Next natin si Joey Sniper Official. Pagkaka na sila. Balbog ka din Mark yan. Iyak ka talaga dyan. Wala naman sila. Huwag mong galaw-galawin yan, Marmar. Mapilayan. Bayaran mo siya dyan. Five viewers, may galab siya raw. Tol Joey, nandito ako sa ano mo, short video. Play natin. Viewers, may galab shout out at 7 thumbs up. Pa-thumbs up naman po guys. Mga kaibigan natin dyan, mga subscriber natin dyan. Mga tropa. Wala may nalang na maliit dyan, Mar. Joey, sa iyo pa rin. Wala na. Mahulog ka na
na 5 viewers, may love shout. Thank you. Sky, Fortune. Let's see why. Sky, water, crack, water, crack, Sige, mag-vlog ka dyan. Nang ginagawa ko. Bird ka talaga dyan. Baludog ka. Look, mush, can giraffe. Mari, akyat mo kung bisan siya. Galing ah. Pwede na mo. Buhay na tapyang. Dari aso. Wala ka bis mo tahanan. Goodbye, Marlo. Tiger. Di uy. Natin yung phone. Ay, managlag ka nga dyan. Parang iiyak na iiyak niya dito. What? Sige ko talaga dyan. What? Sticky go. Ano ka to? Kaya yung manok sa ako. Musag bakilin. Mush. Look. Oh no. Cool. Usher.
Uy, shoutout. Tol. Kaya alam mo, Shoutout tol, Sam Melby Mix Vlog. Salamat sa pagpasyal. Ikaw na ako mayroon. Naku ka maingay. Liko tol, Sam Melby Mix Vlog yung video mo. Yan o. Nangangawil. Ingay mo naman. Congrats tol, Mark. Thank you Sam Melby Mix Vlog. Salamat sana. Pagpa-share sa akin live. Wala si Sangkay B-Boy sayang. Yan yung si Sangkay B-Boy mga kawaray yung natin. Yung nagbuo ng aking $100. Siya po nagpalipad ng huli. 1,000 ang pinalipad niya sa akin kaya na-reach natin yung $100 mga kawaray. Shoutout kay B-Boy TV, shoutout Sangkay. Wala kasi si Sangkay B-Boy dyan eh. Maka-busy lang. Sana napasyalan mo rin. Di ba monetize ka na tol, sa Melby Mix Vlog, ha? Nakagaon kayo. Ha? Nakagaon. Ano? Nakagaon. Ay, yan na pala. Oy, Sangkay. B-Boy TV, oy. Dapat lang pala magitin. Sangkay, oh. Ano yan eh. Superman yan eh. Bigla-bigla nasulpot. Sa Melby. Anyan si Sangkay B-Boy TV. Paki-support yan. Ayan, oh. Pin ko nan. Pin natin yan si Sangkay B-Boy. Narinig ko pangalan ko Sangkay. Ayan na, nabuhayan na yung live ko. Nandyan na yung natin. Dahilan ba't tayo makakasahod ngayong December mga maray. Sa Melby, paki-subscribe si B-Boy TV. Mabait yan. Supportive yan, YouTuber. Sa mga small YouTuber. Thumbs up. Thank you. Salamat po. Dito sa Melby mo? Mukbang. Uy, malaglag ka. Si Ma'am Che wala eh. Ay, ito ang papers na to. Ito yung sa ko, ATM. Ay, yung in-applyan kong BDO. B-Boy. Salamat. Ito na, nakuha ko na. Pero hindi ko pa na ipapasok sa aking YouTube account. Yung yung account ng BDO. Hindi ko pa nagagawa. Shoutout po B-Boy TV. Sabi ni Sam Melby Mix Vlog. Nakuha ko na rin. Nakakuha na ako ng Sa Lunes ko makakuha yung ATM nito. Ito papel pa lang binigay sa akin. Ito bang number ang yung sinasabi na account number? Ito ba yung nilalagay yung deposit? ba? Sit properly. Pasok mo na yan ngayong gabi para mahabol yung hindi ko nga alam kung saan ko lalagay Hindi ko alam Sky. Hindi ko nga alam saan kay B-Boy Sa mga kawaray, nangasar yung anak ko lalo nung umiingay lalo. Pag inaawat. Ikaw kulit mo Patulong ka kay Sangkay San Jose. Oo nga sinabi, pero may namang tutulong sa akin si si B-Dogs. Nihintay ko lang din mag-chat. Idol B-Dogs yung mag-ano sa akin. Chinat ko na. Siya na nag-ayos sa akin YouTube channel, yung nagkaroon ako ng troubleshoot. Siya yung siya mag-ayos ulit. Ikaw. B-Boy TV dan po. Ay, sabi ni Sam Melby. Yan, Sangkay B-Boy si Sam Melby Mix Vlog, dating namin kasama sa yan. Sa grupo namin. Kaagapay. Kung maaari ngayon ipasok mo yan para mahabol. Okay lang yun Sangkay, kahit di umabot ng December, wala namang problema. Kahit umabot ng January yan, okay lang. Sam Melby, salamat, balikan kita, wait lang. Sabi ni Sangkay B-Boy. Yung ka na, ang kulit mo naman. Ba't ang init?
Nasa iyo lang electric man, Mar. Kayo. Tigas mo. Dito ko smart yan eh. Ilang gusto Ayos ka rin, ah. ba? Okay. Ikaw ang masusunod. Hindi, naano ko naman sa kay na, nakuha ko naman ng video. Nakakuha na ako ng video. Hindi ko mamadaliin kasi mamaya magka-problema. Ayaw ko mangialam sa ano ko. Gusto ko yung nakakaalam talaga. Para walang hassle ba. Kasi dati, nangyari na sa akin yun nung pinilit ko mag-apply sa YouTube. Sa YouTube kasi nung na-monetize na ako, mamomonetize. Pinilit ko yung apply, nagkaroon ng problema. Kaya, hintayin ko na si Idol Bidogs na mag-chat sa akin kasi yun naman talaga umayos sa akin para mas hindi tayo mahirapan. Walang ano man po, sabi ni Samuel B. Mix Vlog. Samuel B, Yahoo. Dito ako sa tol Samuel B sa videos. Nanguha ng malunggay asawa mo, ah. Hindi ko lang linig yung music kasi ba makapiright tayo. Nagnakaw ng malunggay. View of San Pascual. Shoutout sa 4 viewers. Walang ano man sa MLB. Salamat din sa pagpasya sa akin live. Dito pa rin ako. Share video mo. Nagpi-play. Food trip ka na kayo, ano na? Nagpo-food trip ka na kayo ng mga ano, ah. Lakas kumain, ah. Food trip, ang mama. Kumusta ka si Tol Gilbert? Siya si Borda Vlog. Kumusta na kaya si G Butal? Nagkikita-kita pa ba kayo? Mo. Sweetie Mitch, mega love shoutout po. Dito pa rin ako host. Idlip lang kasi ako. Okay lang. Shoutout sa 5 viewers. Sweetie Mitch, Yahoo, sabi ni Sangkay B-Boy TV. Salamat. 5 viewers at 8 thumbs up, mega love shoutout. Wait lang, nagyan. Ano pinupukpok? Sweetie, B-Boy, mega love shoutout. Shoutout. Salamat po guys ang mga pumasyal sa akin. Kumusta paninda natin, host? Ayun, wala pa rin hindi pa rin mabili, matumal pa rin. Si Tol Gilbert gumawa uli ng account kasi yung dati niya ayaw na mabuksan, monetize na siya ngayon. Oh, monetize na ba? Anong pangalan ng channel niya? Yung GBS ba yun? Mix TV? Boy, dating dikit, sabi ni Sweetie Mitch. Thank you po. Thank you very much sa inyo guys. Malapit na yung fish mo dyan, ah. Tulog ka na. 19, 30. Kasi, gano'n pa lang. Kanina ma, naligo yan ma. Naligo. Yan. Masarap yan. Naligo mo. Magbuwan ng naligo. Yun. Parang dyan, yung guray marang.
Guys, magdikitan kayo dyan guys. Yung nakapin po anuhan, dikitan. Maram. At ako nga na. GBS Mix TV Tol Mark. Oo nga. Monetize na pala siya. 2 minutes, may galab shoutout po, sabi ni Samuel B. Mix Vlog. Tol, ano mata ko 5 viewers, may galab shoutout at 9 thumbs up. May galab shoutout po sa inyo. Wala na to. Nakasubscribe ako dyan, Tol, ni Samuel B. kay GBS, kay Tol lang. Kaya masigit yung college. Yan nandito ako sa ano. Kumusta kaya to? Di ba nag-upload to eh? Mayroon. Nagla-live pa rin. Don't get the bird. 5 viewers, may galab siya raw. Okay, mo. Sorry, complain. Asa na yung hangin na green? Mark, kunin mo nga yung hangin na green. Hindi rin dyan to. Sa mga. Asa, lang sa pinausipan nyo ni Kuya mo. Yung GBSD pa. Tong Gilbert Mix Vlog. Dito na sila gamang. Yun ang money na. Kaso ayaw mabuksan. Ayun lang. Sweetie Mates, Dan, Video, Bill, Olga, Agoy. Sabi ni Sangkay Bigoy. Sinsya na kayo guys kung nakahiga na ako. Yeah. Okay. I'm tired. Stardy. Uy, pare. Sana maabutan natin tong bago magtapos ang December, maabot na tayong 3,000 subscriber mga kawaray para naman hindi na magtambay ng 2,000 subscriber ng ating channel. Nakakapagod na. Nalagasan kasi tayo ng 400 mahigit na subscriber kaya bumaba subscriber natin. Grabe. Masukura ko na. Sa labas. Mix Vlog. Ay, Samuel B. Mix Vlog, Sweetie. Mids Dan, sabi ni Samuel B. Salamat tol. Samuel B sa pag-subscribe ka la sa kay Biboy at saka kay Ma'am Sweetie. Mix Vlog. Salamat sa inyo. Sana po pasyalan din niyo pa mga kawaray si Samuel B. Mix Vlog sa kanyang YouTube channel. Wait lang, naiyak mo naman anak ko. Ito, Ayos. 3 viewers, may galap shoutout. Saan kayo? Mayroon lang ka ba ibang pinansyal lang yung live? Ay, doon na mo siya. Samuel B. Mix Vlog, salamat sa pagkaway-kaway Sangkay. Ay, Sangkay to Tol. Kasi ang tawagan namin dito mga kawaray, Sangkay eh. Samuel B. Yan si B-Boy, lagi nagla-live yan. Tuwing 7:30 or 8. 2 hours ang 2 hours live. Kaya pag yan, pag nag-live yan, pasyalan mo rin. Marami yung mga kaibigan. Di ba monetize ka na tol? Samuel B. Malay mo. Mabigyan ka rin ng aginaldo niyan mga niya. Solid yan yung ni Sangkay B-Boy, yung mga subscriber niya. Napaka mababait. Nagpapalipad talaga ng mga dollars.
Malay mo sa someday pa anuhan ka, paliparan ka. Pag nakapasyalan ng live. Samuel B. Danville All, Yahoo, sabi ni B-Boy TV. Thank you sa kay B-Boy. Salamat sa suporta. Malaki na pala subscriber mo Sangkay ah. 7,000 subscriber ka na pala. Galing mo pala mag-gitara, Sam, ayos yun ah. Oo, Sangkay. Ano yan, malupit talaga yan. Magaling pa kumanta yan. Maraming talent yan si ano, si Sangkay, Tol Sam Melby. Marami, ano yan. Maraming talent. Mangingisda. Salamat po, B-Boy TV, sabi ni Sam Melby. Tol, pakisabihan mo si pag si Gilbert, Sangkay, Tol Gilbert na. Sana makapasyal din siya sa live ko. Para mapasalamatan ko rin sa suportan niya sa aking YouTube. Hindi kasi nag-ano sa akin, pumapasok yung niya, mga bagong upload. O dahil sa inyo yan, kaya lumaki ang subscriber ko. Oo, dahil sa inyo yan, kaya lumaki ang subscriber ko. Ay, thank you. Sa Melby, pasok ka sa live ko pag may time ka. Yan sabi ni Sangkay B-Boy. Sa Melby, pasyalan mo yan si Sangkay B-Boy. Napakakwela yan. Komedyante yan. Yan ang komedyante na vlogger na hindi suplado. Marunong din kaunti. B-Boy TV. Kailan ka po ba mag-live, B-Boy TV? Bukas yan, mag-live yan bukas. Araw-araw yung nagla-live yan tuwing umaga. 7:30 or 8, yan ang live niya. Makikita kita doon pag makapasyal. Kasi si Ma'am Che, nakapasyal na yan doon. Dinala ko rin yan si Ma'am Che doon sa live ni B-Boy TV. Kaya yung mga mo sa GC, anuhan mo, kapasyalin mo. Ayan 7 AM to 9 AM ang live ni Sangkay B-Boy. Kaya pasyalan mo yan, makuwela yan. Matutuwa ka dyan. Masaya yung tao na yan 9 thumbs up, may galub shoutout at 3 viewers. Shoutout sa inyo guys. Isang oras na pala tayo. Sweetie Mitch, shoutout po. Sana andyan ka pa. Ayan, andyan pa nga. Mark, sa iba naman ako tatambay ha. Sige po sa Sweetie Mitch, salamat po sa pagpasyal. Walang ano man po, hindi naman tayo straight na dito. Malaking bagay na po na magkapasyal kayo sa aking live kahit hindi namang kaganong kakwela. Daming kaibigan na ka-live. Sige po, Sweetie Mids, ingat po kayo. Yan si B-Boy TV at saka si Samuel B. Sana ay mapasyalan mo rin sila. Baka ka dyan kay B-Boy. Baka doon kita nakilala. Thank you po at salamat din po sa pagpasyal, Sweetie Mids. Thank you po. Maraming thank you. Sana sa susunod nyo pagbalik kayo magpa-member kayo para naman maging na rin kayo. Kawaray na rin. Salamat sa nagpapa-member sa atin dyan. Okay po, pasok ako isang oras kasi 8 AM pa naman ang pasok ko. Okay.
Isang oras ka na? Aba, na-busy ako kay Muami. Okay lang yun, Sangkay. 1 hour na na ako, 30 minutes eh. Sige, sige. Sana yung magpamember kayo mga kawaray sa akin para ingat Sweetie Meat, sabi ni Biboy TV. Bye-bye Sweetie Meat, sabi ni San Melby. Sana magpamember kayo guys. Tingnan mo guys, yung ano ko mga kawaray, yung dollars ko. Tingnan mo, nasa taas na yung ano. Ang sabi dito, payment is headed your way. Speak up payment December 21, 26, 21. Tingnan mo guys, nakita niyo ba? Meron na sa baba, naka 13, ano na lang, 13 na lang. Yan. Kita niyo ba? $100. Pwede magpa-member? Aba, pwede naman. Gagi. Biboy TV pala yan. Eh, member ka na Sangkay eh. Ano nangyari sa'yo? Banana na lang. Bigyan nyo akong banana. Paramihin na natin banana natin para makaabot tayo 3,000 subscriber, guys. Ma-reach man lang natin tong taon na tong 3,000 subscriber. Okay na yun. Kaya pagdating na ng January, February, March, April, May, focus na tayo sa pagla-live kasi ang ano ko kasi goal ngayon mga kore pagtitinda ko ngayong taon na to darating na 31 ay kumita at makabili ng 2 phone para magamit namin ng asawa ko. Tag-isa kami cellphone para di naman na ano yung pagod namin dalawa. Kaya sana ay ito pa pala mga kawaray sa mga ano ko dyan, sa mga subscriber natin dyan na kilala tayo sa ano. Kung nakasubscribe ka sa akin, sana pumunta ka sa December ay sa darating na bagong taon. Kung nakasubscribe ka, pakita mo lang sa akin at magbibigay ko ng isang free na prutas na kung halimbawa bibili ka sa akin, may free kang prutas dahil kung nakasubscribe ka ba. Ganun ba? Intindihan mo ba? Parang mali ano? Paano dapat ang pagkano? Kung nakasubscribe ka sa akin, may free kang prutas. Sana yung pumasyal kayo kung sino mga ano natin dyan na kilala sa atin ng mga silent viewers natin na ayaw lang magpaano. Pwede magpa-member. Ilan mo yan? Kailan mo yan sa Horrington? Ano to tol? Sa ano? Sa December 21 or 26. Hindi ko sure kung may papasok ko na yung video, yung ano ko, account ko sa video. Dapat nung ano pa to eh. Nung ano pala, November, hindi pala inaabot. Kasi napuna lang to ni Sangkay Biboy, napuno lang to ng lipad si Sangkay Biboy sa akin ng 1,000 nun eh. Papadala na yan sa sahod mo. So, check it, tandaan mo yan. Siyempre, isa lang. Hindi per kilo. Basta may free. Doon sa mga paninda ko noon, mayroon siya. Pero hindi ko muna sasabihin dito kung ano ibigay kong free sa mga subscriber natin dyan. Basta yung subscriber ko dyan mga kawaray na papasyal sa aking pagtinda nung sa 31 lang tayo, sa 31 lang. Kasi medyo ano yan. Pakita lang nyo yung kung nakasubscribe kayo at magbibigay ako ng free na prutas. Siyempre bibili ka para bibili yung subscriber ko para mabigyan ko ng free. Para naman kumita tayo ba. Pero mayroon tayong free dun sa mga subscriber natin. Hindi naman pwede natin ibigay yung mga prutas natin na walang bayad kasi siyempre namuhunan tayo, papagod lang tayo. Shoutout sa 4 viewers at 10 thumbs up. Anong prutas yan, Tol? Mark, saan ba pwesto mo? Baka makapasyal ako. Sa 31 pa, Tol. December 31. Para
Dito lang sa ano, Manila, di ka na makapunta rito, layo-layo nyo. Sa mga ano ko dyan, yung mga malalapit lang sa akin na ano, na nandyan lang sa gilid-gilid na hindi man gano'n nanonood sa akin live. Ay nanonood pero silip-silip lang. Pero pag kapwa ko vendor, wag na. Aba, pares na tayong ano yun. Pag kapwa vendor na, wag na kasi siyempre may prutas ka rin paninda eh. No? Nakakahiya. Ba't ka nakakahiya? Six viewers, may love shoutout po. Kumusta po kayo lahat? Kumusta po ang araw natin ngayon? Pasensya ka na sa kay Biboy kanina, hindi ako nakapasyal sa live mo. Wala kasi akong load kanina eh. Wala akong maanohan ng load, wala akong mautangan. Wala kasi si ano, Maring Gina sa ano sa kanina nun sa tindahan nila. Punta ako dyan at dyan na rin ako mag-New Year. Pumunta ka kung gusto mo. Pwede, pumunta ka. Kaya maluwag naman yung taas eh. Kasya ka dun. Kala naman talaga pupunta eh. Kala mo siyang kayo talaga magpapagod siya rito. Masahe ka pa, gastos ka lang. Maubos yung sinahod mo sa YouTube, bahala ka. Ikaw din. Baka makapunta ako ng Maynila, makadaan ako dyan. Sige ba, tol? Hindi ka naman pumasyal. Ay, si ano nga, sila Sir Rinaldo Sarapin, sa si Sir William. Di ba kilala mo yung Sangkay B-Boy? Kilala mo si Sir William? Yung vlogger na naggugupit. William Haircut. Di ba kilala mo yun? Okay lang, no? Problem ang important okay lang, no? No problem. Ang importante mo si Murata. Agoy, bakit? Okay, kilala ko yun. Bakit Sangkay? At nagagalit ba? Ang Murata. Hindi ako nakapasyal sa live niya. Sabi mo, pasensya lang. Check ko nga, baka naka-live na. Naka-live siya ba yan? Hindi naman niya ata. Ay, hindi. Ay, ito, subscribe ko na lang. Hindi pa ito nakadikit eh. Para may pamaskuhan ka ngayong December. Oh? Yung anong oras ba yung nagla-live? Kahit di ko man napapansin. Ako nakapamember dun eh. Di ko kasi Sangkay napapansin yung ano niya minsan eh, yung live niya eh. Naka-live pala si ano, Joey. Naka-live pala si Joey Sniper Official. Shoutout sa 3 viewers at 10 thumbs up. May galap shoutout po. Kaya pala hindi nakabalik. Nag-live pala. Alas 2 hanggang alauna. Alas 2 ng ano? Hapon? Alas 2 pala. Sige, Sangkay. Pasyalan natin. Pasyalan ko, promise. Hindi kasi ako nakakapasyal minsan pag ganun eh. So, nalulubat na rin cellphone ko. Kasi itong cellphone mga kawaray ko, hindi na umaabot ng buong araw nagagamit. Ang bilis malubat. Sira na yata to eh. Shoutout sa 4 viewers at 10 thumbs up. Kung ilang shoutout. Sa Melby, salamat Sangkay. Sa Melby sa pagtambay ah. Shoutout pala kay Ma'am Ella Marby Mix Vlog. Sangkay, Tol Ella Marby, shoutout sa'yo. Pobreng Worker, shoutout. Borda Vlog, shoutout.
Minsan 12 hanggang 2 ng hapon. Ah, okay. Si Bunga Kaday. Kalahin mo na, nakaano na pala ako. 1 hour and 23 minutes. Mahaba na pala. Isang oras na ako kanina bago nakapasok ito sa isang kay Biboy. Tricia, shoutout sa'yo. Ito, dikit mo na yan kay ano, sa Melby. Sa Melby, andyan ka pa? Sangkay, ay tol, sa Melby, andyan ka pa? Mayroong alagad si Tricia. Biboy TV rin yan. Bibigyan kanya ng banana. Pumapasok pa ba si Ella Marby sa live mo? Nung nakaraan pumasok sa live ko Sangkay. Tol sa Melby Mix Vlog. Pasyalan ko si Joey ng min ko. Wait lang. O sige Sangkay. Biboy, pasyalan mo. Samuel Mix Vlog. O pumapasok si Ella Marby sa akin live minsan. Kaya ako tol, matagal na di naka-live eh. Bakit di ka nagla-live? Ako, mag-ano na yata siguro. Halos mag-isang buwan na rin ako nagla-live. Tagal din kaya ako din nag-live. Alam mo, tol sa Melby kung sino lang nag-porsige sa akin mag-live. Yan si B-Boy TV at si Kuya Bing of Sanusi. Yun, mga talaga yun. Napaka-bumabait yan. Yan ang nagporsige sa akin na sabi sa akin, tol, Sangkay, mag-live ka lang na mag-live. Tapos upload ka lang. Kung may upload ka, live ka ulit para araw-araw mag-live para malay natin merong mga mababait na nanggaling sa kanila. Galing sa kanila mga nagpalipad sa akin ng dollars eh. Kasi nagbigay sila ng si Sir Chanak, shoutout po ko kay Sir Chanak. Ma'am Murata Teresita TV, shoutout po. Ma'am Criselda Channel, bigyan ng shoutout. Ma'am Mary Grace Francisco Vlog, shoutout po. Si B.I. Dares, mga nagpalipad yan. Shoutout po. Tapos sino pa? Sir Remarkable, Miguel shoutout po. Napalipad din sa akin yan. At yan si Sangkay B-Boy. Siguro ang napalipad na sa akin yan, meron na yatang 1.5 yata. Isang kay B-Boy na palipad sa akin. Mula nung unang nagpalipad yan si Sangkay. Pinababa na nung nagpalipad sa akin. Meron pa yata yun eh. Ano ba yun? Sino ba yun Sangkay yung isa nagpalipad sa akin nung ulit? Na Euro. Ano bang pangalan? Andito pala, wait lang, check ko lang. Meron pa sa akin ng palipad na Euro ang binigay. Euro ba yung pagkataano? Mula nung nasira ang B8 ko. Yung B8 ko nga, di gumagana eh. Iwan ko dyan kung anong nangyari. Tinamad ako mag-live dito, tol. Kasi panay loading. Nawawala mga viewers ko. Kaya naman pala eh. Ganun talaga. Di ba, wala ka bang wifi? 3 viewers at 11 thumbs up na galap siya. Dapat nagwa-wifi ka. Diba ang account na mo yung Kit Vlog? Dandikit sa Melby, sabi ni Tricia. Dito ko sa Facebook mo. Bago ko palang account, Kit Vlog.
Uy, kit-kit oh. Bakit nawawala? Alin? Alin sangkay? Mahina kasi internet dito tol. Kaya pala kasi nasa Burias ka eh, no? Di ba Burias yan? Ang viewers. Ano, Sangkay Biboy kasi tuwing ano daw, tuwing naglo-loading ang kanyang live, nagsisi Alice. Masyal ka kay Sangkay Biboy kay ano, kay Joey Sniper. Otol, Burias. Oo, mga Burias nga kasi dati diyan sila diyan riot eh. Okay. Malay mo pag pumasyal ka, nag-live ka sa Melby Mix Vlog. Pumasyal siyang kay Biboy TV ano yan, mabait yan, magpalipad agad yan. Lahat ng pinapasokan niya, pinapaliparan yan. Si Kuya Bing nga, pinaliparan niya yan eh. Oo, nandun na pa main ko. Oo, nandun pa main ko. Okay. Sige nga. Saan na yun? Bongski, nag-live pala. Daming manonood si Kuya Bongski oh. 31. Shashang shoutout. Hindi pa rin tapos nagluto to si Joey ito. Hindi pa rin tapos nagluto. Hindi pa rin tapos magluto. Shoutout kay Joey Sniper Official. Nag-live din pala. Nag-live pala to. Kanina pumasok yan eh. Nandyan siya kanina. Kasi Sweetie Mitch. Si Jasara. Si Jasara. Jasara. 3 viewers at 12 thumbs up. Mag-love siya raw. Sangkay, salamat sa pa-thumbs up. Tol sa Melby, baka mayroon ka dyan mga alaga. Dikit mo naman sa akin yan. Para bawi rin ako sa iyo sunod. Para madagdagan ang aking mga bananas. Maria Loisa, shoutout po. Hiya, shoutout. Lang kay B-Boy, sa iyo pa rin yan. Dami mong ano, puro mga ano to ah. Puro pang artistahan yung mga ano mo. Pangalan sa channel na. Channel, ang alagad mo pala. Antok na ako guys. 5 viewers, shoutout po sa inyo guys. Shoutout po. Nigalab shoutout. Two hours lang ako guys, maya-maya agawid na. Nagka 1 hour and 32 minutes na ako eh. 28 minutes na lang guys. Ano na tayo? Out na tayo kay. Salamat po sa mga nagtatambay dyan. Kasi Sangkay Biboy, maraming cellphone yan. Six viewers, may galab shoutout po. Kumusta po kayo?
favorite fruit? Nandun yung mga alagad ko. Sa CP kong nasira. Ah, okay. Ba't nabasa ba? 7 viewers, may galap share ako at 13 thumbs up. Dami ah. Gosh. Antok na ako ah. Ganyanin yan, Mark. Tawa. Tawa si Biboy. Ganun talaga si Sangkay kasi ngayon maaga na ako lagi nalabas eh. Ilang araw na mula nung Sabado, Linggo, Lunes, Martes. Maaga ako na nalabas. Nung Sabado, Linggo, alas 12:30 tsaka alas 3. Kanina, nung Lunes, alas 5. Ay, 4:30 gising na ako. Sa alas 5 nakalabas. Kanina, 5, alas 5 gising na ako. 5:30 nakalabas. Di ba? Medyo maaga na. Tal Mark, magpaalam muna ako. Maaga pa kasi ako gumising. Sige. Sige Samuel BMX Vlog, salamat sa pagpasyal sa akin live ah. Thank you very much. Sana mag-ingat ka sa inyong pupuntahan at sa trabaho mo. Salamat sa kayong Mix Vlog, shoutout sa iyo. Sana may makapasyal ka kay kay Biboy TV sa kanyang live bukas ha. 7:30 AM at 9:30 9 AM yung niya, live niya. Sana mapasyalan mo Sangkay. Bitawan mo, Madlo. Sangkay Samuel BMX Vlog, sana mapasyalan mo to. Sipag yan. Tawang-tawa ka ha. Sabi ni siya sipag ah. Syempre. Sana all maaga mo nagising. Ano ka Sangkay ah? Minsan tagal, oras ako minsan nagigising tanghali. Nagtitinda ako nung hindi pa December. Minsan alas 7, 7:30, 8, gising Marino, gising manager. Ngayon lang talaga ako mga kore nagigising ng maaga. December kasi kailangan ng iwan ko lang bukas kung maaga ko magagising. Kasi nag-live ako ngayon. Medyo anong oras na yan? Alas 10 na. Camel. But No! yeah. No! Ay, ano ba gagawin? Yeah. Hindi pwede. Punta kay mama. Tawag ka ni mama. Tawag ka dyan ah. Ba't bumaba ka pa? Ganun talaga Sangkay. Pag December tayo maaga magigising. Lalo na, baka hindi na nga gano'n ako makapag-live nitong pagdarating na ng 28, ay pagkalakasan na 28, 29, 30, 31. Baka hindi na ako makapag-live ng mga kawaray ha. Sana i-suportahan pa rin ako sa aking journey sa aking vlog. Ang ganun. Oh no! Shoutout kay Ma'am Che. Ma'am Che si Ma'am Che sa akin nag-chat. Good morning as ko lang. Ayos. Uy, subdivision. So ano sabi niya? Umayos. Sabi ni Ma'am Che, shoutout kay Ma'am Che. Ma'am Che, ingat po kayo sa diyan sa gumimaras sa inyong pinuntahan. Salamat po kayo Ma'am Che. Ayos ba?
Ingat po kayo dyan sa gumimaras, Ma'am Che, sa ayaw na. 7 viewers, mega love shout out. Nandito si Samuel B sa Ma'am Che nanood. Ay, kipagkulitan. 7 viewers natin dyan. Shout out sa inyo guys. I love you, I love you. Saan kayo, feeling ko marireach mo yung 10,000 subscriber pagdating na ng January. Lalo pag tuloy-tuloy ka kasi live, marireach mo yan. Sunod, sikat ka na. Full vlogger ka na talaga. Shout out mga kasanggay, nandito si Biboy, nangungulit ka naman. Agoy! Yahoo! Tudas! Mga expression ni Sanggay eh. Yahoo! Yahoo! Tudas! Tusok! Timoy! Amin! Harigato! Dumami ka! Dumami ka! Agoy! Ano pa yan Sanggay? Agoy! Yahoo! Tudas! Tumoy! Meron pa to siya yung ano niya pagpasok ng tapos na pa-end na yung live niya. Diba yung basta minsan tatandaan ko rin yung babanggay. Tumuhin. Sabi niya tumuhin. Ibigay mo nga yung ano niya. Yung? Sapin. Saan ba? Drip dito. Akin na nga yung ano, Doy. Ano? Boss. Kami hagis ito eh. Shout out sa 5 viewers natin dyan. Careful. Shout out sa 2 milyon ako dyan. Hindi nga nagbabago sa 5 viewers. 2 milyon. Ingay mo, rinig ka na naman. See you tomorrow, same time, same place, same old face. Oo nga pala. Ayusin mo, Marco. Oo pala. Sabi. See you tomorrow, same time, English. same place, old face. Dito na. Kaya naman pala, hindi nagbabago yung mukha. Kaya yun pa rin ang mga mukha. Oh no, patay. Saglag. See you tomorrow, same time, same place, same old face. Ganyan rin yan sa isang kaibigan. Yung aasar mong aasar. Mabuti Sanggay wala nang babas sa'yo dun sa live mo. No? Bulagta sa amin yung pag nambas sa'yo. Pag linoko-loko ka dyan. Kaming bahala dyan. Pabulagtain natin yan. Pukpuk martilyo yan, pukpuk martilyo. Yung nag-ano sa akin nga dito sa live ko, ng aning, ng nagmura. Aba. Bleh. Yun, yan yung pang aning talaga nitong tao na to eh. Saan kayong bleh. Yung tawang-tawa ka na tapos sabay bleh. Asar ka talaga. Kaso lang, komedyante kasi kaya hindi ka maaasar kasi komedyante. Tsuga, kung hindi mo kilala si Sanggay B-Boy, maaasar ka. Pero pag kilala mo, no, hindi ka maasar. Tawa-tawa eh. Hanggang magto 2 hours na ako. Kaya magpapaano na. Ano na ako, 1 hour and 43 minutes. Shout out sa inyo guys. Nahuli si Sanggay B-Boy ng 1 oras. Tulad yung live na. Pinanood ko yung Sanggay yung live mo nung ano. Yung sabi mo, nabanggit mo yung ano, yung akin na napunuan mo yung, pinunuan mo yung
kulang ko sa dollars ko. Yeah, thank you very much kasi hindi mo ako nakakalimutan sa live mo kahit wala ako. Nahirapan ako dito pag ano, paano to? Kasi yung sabi, ito nga, yung number account nga ilalagay. Ang problema lang, kung saan ko ilalagay, kaya nahirapan ako mag, ano dito sa ano ko. Google, sa Chrome ko, kung saan dito. Kaya nihintay ko si, ano, si Idol B-Dogs. Kaya mag-ayos. Siyempre, pampadami din ng subscriber mo din yan. Para dumikit sila sa'yo. Pangit din yung sangkay. Ganun. Maano lang yung ano mo dun. Dapat di yan tinotolerate. Mga ganun. Mga basher. Binibira yan. Oy. Wala yun. Nagkukurit lang yung hindi ang pagbanggit ko ng channel mo ang nasabi ko. Okay. Sorry. Loading na naman tayo guys kasi puyat. Hindi ang pagbanggit ko ng channel mo. Oo nga, sangkay kahit. Oo nga, tama. Salamat. Antok na ako. Loading na naman si Waray. Itong nag-hit agad. Sorry. Sorry naman. Hindi na ulit. Hirap din kaya mo ako mag-live ng kulang na sa tulog. Sakit sa ulo. Kaya pagdating talaga mga kore ng 28, 29. Ano anuhin ma? 28, 29, 30, 31. Ayan. Yan yung di halos ako di makalive. Makalive man ako yung saglit lang. Kasi yun ang namin, pinakamalakas na ito. Pinakamalakas na bintahan yun. Yung 4 na araw na yan. Lalo na yung 30, 31. Aga. Customer na lumalapit, hindi ka na magtatawag. Kusa na lang lalapit sa'yo yan. Para kang nagpupulot ng pera nun. Kabi dito, kabi doon. Wala pang isang oras, 10,000 na nabinta mo. Lalo pag marami kang paninda. Ito yan mga koray. Kaya, di lang ako nakakapag-video nun eh. Kasi, umarap dyan, huwag ka maingay. Quiet. Pinaliparan ako ni Salvatera ng 100 euro. Naka-upload. Oh? Laki naman. Galing oh. Kaya tingnan. Oh, yan.
Yung una eh. Yung una, yung ano ko eh. Ngayon, kailan? Papa eh. Kailan sangkay? Taga Gracia. Oh, congrats. Ito ba? Hindi, bunga ka na ito eh. Ayun, oo nga. Dito nga, oh. Sana all yun. Yun, oh. Natuwa yan sa gown mo, sangkay. Rintahan mo lang kasi yung gown mo eh. €100 mo ano eh. Magkano yan sa pesos? 50? 50 euro. Wyatt. Hindi malaki na yung ano mo. Magkano, ilan na ba revenue mo ngayon sa guy? Matanong ko lang. Palagi yan siya. 3 months na palagi €50. Oh, congrats. Sana all may ganun kalaki. Kaya sabi ko sa'yo, yung binibigay mo sa akin noon, babalik din sa'yo yan. Hindi mo nagkatotoo nga. Kasi, hindi ka madamot. Kaya binibigyan ka agad ng 65 yata bawat euro. Oh, laki. Kung nga pala, ano, tingnan mo, search ko nga sa ano, Google. Makikimaritis siya kung magkano ang value sa euro sa ano. Google natin. Guys, makikimaritis. Euro ba yun, euro? Magkano ang euro sa Pilipinas? Opo, 61 saan kayo, di ba? 61.66, yun o. Ay. Ang isang euro sa Pilipinas, 61.66. Opo, ang laki rin pala. Eh, di €100 yun. 61. Wow, maritis tayo kay Shanghai. Kaya daming pera na naman itong bandang 66 Oo nga naman dyan. times 100. Aba, 6,000. Ang laki naman yata. Ano pinagkukuha na? 65 yata bawat euro. 4 viewers. Ang laki naman ng Shanghai. US dollar sa Pilipinas. Magkano? Bago. 58 to be. Ikaw montong. Sabi ko sa mga kaibigan ko, kausapin nyo si Salvatore para dumalaw sa inyong live. Ano ba yung channel niyo? Salvatore? Nakasubscribe na ata ako nun eh. Doon sa kanya. Nag-live. Nung nakita ko sa live mo, nagpalipad ng €50. Nakita ko yun eh. Oh, kulit. Yung malakas mong asar din yung anak ko yan. Lakas mong asar talaga anak ko guys. Alam mo lang. Napakalakas din mong aning to. Habang naglalay ka, dadaldal ka. Daldal din siya ng daldal. Stop na Mark dyan. Ingay mo. O, hindi ka na nahimik. Ano na naman ang ginagawa mo? Kaya nga, sige na. May si kay Salvatore na pasyalan daw siya pero sabi ni Salvatore my vote but my heart is for B-boy only again. Kaya sa'yo lang yun, Sangkay.
Hindi siya vlogger. Oh, okay. Oh, look. It's like it's called. Okay lang yan, Sanggay. At least meron kang solid na viewers at taga ano kung saan sponsor. Natutuwa yung Sanggay kasi wala ka kasi at pinapatawa mo, pinapasaya mo lagi yung mga viewers. Because you cry. Sa akin. Wala sa camera, walang sa. Hindi siya vlogger. Oo nga. Pero ito na guys. Meron na tayong video. Pag kumita man tayo sa December, pero may bala kami bumili cellphone. Tag-isa kami na kasama. Kasi luma na rin cellphone niya, luma na rin akin. Tsaka yung badyaw ko rito kasama. Ayan o. Ayan, makulit. Di ka bibilihan yan. Makulit yan eh. Ayaw mo na maniwala eh. 7 viewers at 13 thumbs up. May galap siya raw. Kaya puhunan lang kailangan natin guys. Mga bore sa pagdarating ng bagong taon. Kaya sana ay marami din magpautang ng 5-6 ST agad na malaki para may pohonan. Saglit lang, tambay, bili lang ako. Okay, sige. Saglit lang din, tambay lang din. Bibili lang din ako. Sige, Diyan ka muna.
Shout out sa few viewers. 4 viewers, shout out. Shout out sa host. Wala dito.
Shout out my Bonsoy Mix TV. Dalawang oras na yan, ah. I just saw your eye. Don't go and touch. Just check your ass. Flag it. Laki ng braso. Jack. My Bonsoy Mix TV, shout out po. Mary Grace, Francisco Vlog, Miguel shout out. I crier. 5 viewers, Miguel shout out sa inyo guys. Linis ng suklay mo. Nalinis na sa ulo ko. I Rhino. Yeah, I will see if she it's I by I will see. Ikot mo nga ito eh. Malabas ako. Say, I'm not gonna say, I know. Ano ba yan? Ay, ay, ay. Nulog lang yung marmar yung mga ano dito. 5 viewers, Miguel shout out. Iya, oh. Nak, inom mo Mga na 2 hours na pala ako. Uy, mark yan ah. Buster. I say fire, TV. I say fire, baby channel. I say fire, baby cow. Yeah, I see fire. I see fire, baby. Why? Yeah, yeah, oh. Road, air, road. Air, road, road. Roll. Elephant. Elephant. Quack, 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 quack. 5 viewers, Miguel shout out. Dinig yan sa video ang pag-YouTube. Ano yan?
see you. Ano? you. Ano? Our Kiko. I father. I cool. He's here. Oh! Ano yan? Ano yan? Ano mga pangalan nun? Ha?
out my Bonsai Mix TV. Tamsak. Asan ka na, partner? Nag-out na yan si Sangkay Biboy. Baka ano na. Natulog na. Mag-out na rin ako, ano. May Bonsai Mix TV. Grace. Mag-out na po ako. Babay na po. Salamat po sa 4 viewers at 15 tamsak natin dyan. Mag-love shoutout sa inyo. Mag-out na rin tayo guys. Kay anong oras na? Pagpahinga. Alas 10 na eh. Tulog ka na, Mark. 10:30 na guys. Maraming salamat po. Babay na po. Out na tayo guys. Salamat sa inyo. Nagaling ko lang nakapin yan. Oh, ayun na. Start na. Oh, sige. Buha na. Bye mga kumaray. Thank you po. Salamat sa inyo. I like it. Oh, nakadaw. Hindi ko nag-out. Babay na guys. Babay na. Salamat sa mga pumasyal. Thank you very much. Samuel B. Mix Vlog. Joey Sniper Official. Iboy TV. Ma'am Mary Grace Francisco. Sino ba yung mga pumasyal sa akin live? Sweetie Mitch. Migalog shoutout po. Salamat po sa mga pumasyal sa akin live. Thank you very much. Out na po. At sa mga silent viewers natin dyan at mga subscriber natin dyan sa palengke. Thank you. Bye.